Hello mga ga, ito na po yung version ko ng isang kilo recipe ng aking OB Masa beda Crispy na malambot at madaling gawin at masarap. Kung ikaw ay nagbibikiri, pwede mo talaga itong gawing pang display sa iyong stante. Kaya tara, umpisahan na natin. So dito sa ating mixture, gagamit lang po tayo ng 600 grams ng ating wash sugar at 40 grams ng ating baking powder. 12 grams ng iodized salt at 12 grams ng ating ammonia powder. 30 grams ng OB flavor powder at two pieces ng ating large na itlog. At tatlong piraso naman na itlog kung medium yung gagamitin po ninyo. At 70 si grams ng powdered milk at 300 grams ng margarine. And then haluin. Durugin muna natin yung ating margarine dito sa ating asukal. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung half cup ng ating tubig, half cup ng mantika, at one in one half teaspoon ng ating food color o OB Violet. And then mix lang po natin yan hanggang sa halos matunaw na po yung ating asukal. At pagkatapos, ilagay na po natin yung ating harina, 500 grams ng third class flour at 600 grams ng cake flour. Kailangan talaga ga, pag nagbe-bake po tayo, ay mayroon po talaga tayong mga kiluhan. Mayroon po tayong mga gramuhan. At i-mix ng po talaga natin yan hanggang sa mag combine po yung ating mga ingredients dito sa ating harina. At pwede lang po tayo dito magdas ng kaunti lang po na harina habang nagmi-mix po tayo. Kunti lang, tansyahin lang po natin, baka tubigas din po yung ating mixture. Hindi ko kayaga, kaya ga, kaya pasinsya na po kayo, hindi ko talaga kayang mag dito kasi ang langkit po ng ating mixture. Ang importante lang po, malinis lang po yung ating mga kamay. At i-transfer lang po natin dito sa ating working table at pagkatapos ay masahin lang po natin ito ulit, idiindiin lang po natin para maging siksik. Tingnan nyo lang po yung aking gagawin kung paano ba natin mapasiksik yung ating mixture. Gaya ng sabi ko kanina, pwede talaga dito magdas ng harina ng kaunti lang pang tanggal lang po sa ating minamasa. Huwag lang po talagang damihan, tansyahin lang, baka tumigas din po yung ating mixture. At pag ganito na yung texture ng ating mixture ay ibig sabihin nito ay siksik na. Mararamdaman lang po natin yan mga ga na yung ating mixture ay hindi na po siya bahol. Yung tinatawag dito sa amin hindi na po siya halong kung baga ay siksik na po yung ating mixture. Pwede na po natin itong putulin. At sa pag-roll po natin dito ng pahaba ay ganun din mga ga ay siksikin din natin yung ating mixture. Ayan po, tingnan nyo lang po yung ginagawa ko at pagkatapos ay putulin ko lang po ito sa 30 grams. 28 to 30 grams po yung timbang yung putol ko dito. Yung ating mga kumplitong ingredients dito mga ga at yung ating time baking ay ilagay ko lang po sa ating caption. At kailangan ay banyahan lang po natin ng shortening or di kaya margarin yung ating plancha na paglalagyan natin dito. At pagkatapos nito ay palaparin lang po natin yan ng kaunti. wag lang po masyadong malapad na malapad talaga kasi ay lalapad lang yan dahil sa nilagay po natin na amonyako. At pagkatapos nito ay banyahan po natin ng itlog at lagyan po natin ng sesame seeds. At pag natapos natin ito lahat mga gagawin ay pwede na po natin itong isa lang agad. At bago po natin ito isa lang sa ating oven ay kailangan ay nakapagpainit na po tayo ng mga 5 minutes. Kailangan ay mainit na po yung ating oven. At lutuin natin ito sa 180 degrees Celsius for 7-10 minutes. At ito na mga ga, ready na pong i-display. Ay magkusting na po kayo kung magkano po ang inyong bintahan. Yung bintahan ko po dito ay 7 pesos po. At sana may natutunan at sana makatulong sa inyo yung ating video recipe ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito po yung kainday. Maraming salamat at bye-bye.